Simpol, luto na, ha. Paborito ng mga kids na breaded pork chop, Simpol. Simulan natin. Meron tayo ditong pork chop, pork loin na hiniwan ng maninipis. Nag-iwan lang tayo ng konting taba, pero medyo lean siya. So gagawin natin, asinan lang natin siya, salt on both sides. Salt evenly. Then pepper. Meron din tayong tatlong lalagyan dito. Meron tayong flour, harina, egg, scrambled eggs, at saka breadcrumbs. Importante na asinan din natin siya para even yung lasa. Hindi masyadong marami, basta may lasa lang siya. May salt at pepper. Ganun din sa egg. Ang tandaan natin, pag gumagawa tayo ng breaded pork chop or breaded chicken, February. Ibig sabihin, flour, egg, breadcrumbs. So, yan ang magkasunod. So, unang-una, gamit ang ating left hand, i-dredge natin yung pork chop or pork cutlets natin sa flour. Dip natin sa egg. Evenly coated. Then, ilalagyan natin sa breadcrumb. So, one hand lang yung gamitin mo. Then, pag dry na, pwede mo na gamitin yung right hand mo para hindi messy. After breading our pork chops, pwede mo na siya i-chill para iprito later the day, or pwede mo din siyang i-freeze para i-thaw out mo lang at prituhin mo pag kailangan mo. Pero ngayon, piprituhin na natin agad yung ating pork chops. Kailangan mainit yung ating oil. And again, remember, dapat makapal yung ating frying pan para even yung luto, kagaya nitong Masflex natin na frying pan. So, nag-init na ako ng oil dito. Dapat tamang-tama lang yung heat niya. Hindi siya umuusok. Kasi pag umuusok siya, nasusunog na yung oil. Para hindi tumalsik yung mantika sa'yo, galing sa'yo, palabas yung paglagay ng pork chop. Again, outward ang paglagay. While frying, gagawin natin yung ating siding na coleslaw. Meron tayo ditong shredded carrots and shredded cabbage. Lalagyan din natin siya ng konting pickles. Pwedeng pickle relish. Ito, meron akong julienne pickles. At gagawin natin yung dressing. Meron tayong mayonnaise. Lagyan natin siya ng konting vinegar para mas may konting asim siya. Pero depende din sa brand ng mayonnaise na gamit nyo. So, tikman nyo muna yung inyong mayonnaise para ma-determine nyo ang tamang timpla. Konting salt at pepper. May mga mayonnaise na matamis, may mayonnaise na tabang. So, i-adjust nyo na lang yung seasoning nyo based on the brand of mayonnaise you're using. So, ipo-pour lang natin directly yung ating dressing sa ating vegetables. At halo. Luto na yung ating pork chop, so ilalagay muna natin para mag-rest. Very nice color. While resting yung ating pork chops, lalagay na natin yung ating coleslaw. So, a bit of freshness, no? Very easy to do. Side salad. Yan. So, slice lang natin. Very nice, very juicy, very crisp outside. Breaded pork chops with coleslaw, Simpol!